Pakasalitahan ni Kurang na Pauluan. Apit, idi, kalman lain. Idi, kalman laing manong name. Taagawid kamin ken ni LB nga best friend ko ken katrabaho aka sales lady manong name. Nagsardingag. Nagsardingag. Apay, di ba nakit mo? Ano nga taramidek, friend? Aramidim nga? Na problema nga. Problema? Di mo ibaga ang problema tanga duha. Problema malata problema. Problema malata problema. Ngayon, makapagtinulong ta. Gapot agayam ta. Saan ko nga ito ni Adrian? Hala? Hala? Apay? Kano pay? Nabaik basitan. Kasalasan ko umata nakailiw. Kitam ka, nabayagan ng saan ko tinatawagan. Isa tumutawag ang jaksungsung bata. Manungal dawan. Manungal dawan. Almost happy here. Kaya di lang, anniversary mi. Hindi may isang taon nga gaya na kami. Kasala, awamat na balik na kayat. Dahil pa nag-date mi. Should na o di nga date yo? Haan? Nangasit na o di. Ang lapin namin doon nag-date kami. Ano kami, kasano kami pa nag-date yo? Check-in? Wala, check-in. Virgin pala, oy. Ngayon saan nga virgin ta bibig mo? Hanin siyempre. Ape, nakinid daw ka. Una nakit-kid dawin. Na minsan nala kinid daw. Ngayon ko nakang kuha na, Jack kayat. Jack pa'y kayat. Sa akong tuloy ito, tibagig, di amin ko, nung makapagkasartang ko lang. Nag-ornong iso na. Nag-ornong na kanon. Kahit baka singasing nanti panagkasaryon. Kasi ano nga, kas makikasarak kat sang umatang ngayatin. Ano taramida? Ni, ibaga makikikuha lang. Sigurado, masaktan. Talaga nga po dapat check ni patpatag na kaunay-unay. Tawagan man ta. Nagkita kami. Tesunti pa ng sinak kang guwana. Mayat? Kapilitan ang angin bagham. Hindi ko mapailang amin, Apa inuray mo pailang ti another 6 months. Kung nga rin, napimpilas mo lang ibagak niya. Una, napimpilas mo lang ibagam, tahang mga nama. Sige. Tawagak. Kita kami. Yung muna nga rodan nga nag-awid ni LP manong name. Kalpasan na tinawagak ni Adrian, kita kami. Iti dati manong name nga pagdindinera mi nga restaurant. Sadya kami nga nag-dinner. Madlo ko naraksak. Excuse me. Nagbasid CR, konak. Yung sinurot naggayam. Abad sinurot ka. Biniglanak manong name nga inarakop. Nga nagkana nagribibig ko. Indurong ko. Itaman pa yung indurong na. Among ka dinuapin nga, tinawagan ka nga, dinner ta. Hanggang po ta mailiwak. Ngayon takatap niya, bagakin ka nga. Agsinatan. Di ka agang ang hawa kasta. Kora. Among nga, ipatpatig ka unay-unay. Sana agang ang hawa, Adrian. Nabayakin. Di pa lang, di pa nag-date ta ka, di pa nag-anniversary ta. Sana kung nanagsakan ka. Gapot na di ayat nga marikrik na. Ngay isot gapo nang inaklod ka. Nagpalpaliwan. Napukawin. Saan ka ngayatin? Nay matangak manong name, di pa nagtad-tad digitiluan. I'm sorry, Adrian.
Saan nga nagkaringa si Kakensya? I'm sorry. Ngayon napimbitas nga baga. Tanusan kong ibaga, mga namnamnama ka. Ibaga, kanagsinatan, tamo rugyan ako nga lipatan. Sumapot ka lang sa bali. Muna ako na nagawid. Mabatikan. Kora, mabilag. Agpakalalaki ka, Adrian, sa nagsangit kasta. Sa nung salang ang sangit. Amo mga patpatag ka unay-unay. Kalpasan na isina na. Sakit. Ada ka di basol ko. Awan ti basol mo. Siyak takim basol. Siyak tada basol na. Basol ko no apeng awan mo di mariknak nga ayat keng ka. Please, ibabawin di magamsang kong ibabawin. Napimpitas ng sinatan. Taon siya serbi na relasyon tanong siya lang tagayayat. Hanggang nga ayayatin, ditakan. Iti talyawek manong nemi, nagtugaw, iti semento, nagtalupisak, kasta unin ti anong ugna mano. Bakla. Sabi ko magsangit ka. Di ka taltalyawan. Nabimbindasan nga isinak ngam tiya may kirelasyon na agtultuloy nga da relasyon mi nga sang kumaten nga eten mano. Sumapulak mo no gurek lang sa baling. Tabarbarin ko nak no agtultuloy itong ayatek isuna da sumaruno. Edi makasangpet akong dito balay manon nemi tinawagak ni LB. Hello, na, not masamak. Ayan mon. Dako dito balay sang-sangbot ko. Ket, naibaga akon. Ket, gusto ni sangit na. Sa nga lalaki. Gabot ay patpatig na ko unay di tao. Gusto nga, hanak mas daw na kasyamat ko nang nagsangsangit. Nagdalupisak pet semento. Sa nagan-anugog. Pinanghawak lata na. Tikala na siya, no? Gusto nga rin siya na kung tamasyanak yung kuha na. Magnamnamat yawan. Sige, ako mabalin na, nakarod. Ito na may tinagtrabaho, manunemi kini LB, idi break time ni. Timawag, kanyak, idirabi. Sino? Ni Adrian. Ket, nagsangsangit na. Impag nagdaking kat pa nagsangsangit na. Ket, nagpakpakaasi. Nakasalita ka kano, tapos na makapagsinubyanan kayo. Kaya ko naman, kaya batasik nga ibaga ako lang. Taon tumawag tumanin, ano nga tibaga? Ibaga mga talagang awanin. Ibaga mga kuwan nga saan nang ipapilit tibagina. Iti babae nga saan nga magipatpatig kang kuwan. Sige, no tumawag, kasi tibaga. Sige, trabaho lang ta, trabaho. Aging kama nun nemi adinteng ti may kaduwa nga ayat iti biyak ko. Na customer ko manon nemi ni Bobby. Gwapo mano. Gugwapo nga ni Adrian. Kahit lang nga naman nung nemi ti ko. Nagngina di si Reluna. Taur. Ngagararwad. Nakiamam mo. Kora tinagan ko. Siya ba di Bobby? No, awan ti ko ngayon. Mabaling ka din nga may kapasyaran niya pala yun. Mabalin. Awan ti ko ngayon. Saan nga kung natatang kinanang ko at malasa nga kami. Dry boyfriend, no? Nabit kami pa nga nagsina. Tapay. Insina na ka? Sakti ng insina kang kuha na. Tapay. Ikas ano? Saan ko matan ayatin suna? Diyak tamatan marik na nga ayatin suna. So, insina ko na. Di ba kasi ay? No, saan mo nga ayatin, isina mo. Abi kami nagbalbali to reknam. Basta mas dawak latat nagbalbali.
Hmm. Sabi ko mga rod, tanong siya to baling boyfriend mo. Sanak to isinsina. Sabi ko mga agbaling ka nga boyfriend ko. Kinapudno naman nun name duwa di kiti agkaribal ni Bobby kastamatan kini Alex. Nadanida at dagid kong dawing aggadan daman nun name nga umay mang pasyar kanya kiti may sangarabi. Im na sunod una, isut muna kasarita. Ti may kadwa, isumot ti may kadwa kasarita. No, ting-ting-ting tiriknak man nun name. Mas lakay kahit ko ni Bobby. Kudak nga rin ka ni LB. At akasukatin ni Adrian. Sino? Ni Bobby. Kaya kahit mo ni Bobby, yung ni Alex. Kaya kahit mo ni Bobby. Nasika ko mas pagarigan. Sino katakwada? Ni Bobby ng peso ah. Oh, kaya manungat ka bolanin. Sibod nagsina kayo kini Adrian. Kaya almost 6 months na, di ba? Ano damag kang Juan? Kini Adrian. Ano ka tawtawagan? Saman. Ano damag kang Juan? Na-aksidente. Ano? Na-aksidente iti motor. Apa da motor na? Dahil ka no isagsagana ng pangikasar na kang gatang na ti motor. Tap no ma-aksidente. Tsak man mo. Kang kuana. Nga pati yung tultulo na tanaginom, nagbarbartag. Sila, kahit nasa pakit, pakamatay. Ano? Ala. baga na siguro makonsensya ak, nagpakamatay. Apa kung mga iba kung mga pakamatay. Naminduhan ng disgrasya. Ana? At ulitan na at motor na nakainom. Ibasol na. Abi nga kita nga ibagam kanya. Hamoy pagbaga ko na naman. Hamoy pagbaga ko na. Baga ngamin no ibagam kat masyanak yung buwana. Sikat tiga po na no apay ang barbarteg. Kita po, Diyos ko. So nga tawagam no makidi. Ibagam, kang buwana nga kaasyan na tibagina. Sa nga tibagina at pagnipapasan at sakit tinakim na. Kaya ibagbagam ko man. Ibagam ko ha. Basta matibagak kang kuha na. Anong basol ko matabagim ta isot papapasam. Ta anong plano ng Saudi? Ha? Barbaring ka no. Sadyang malipatan na ka ni Adrian. Inaklon ko nga rod manong name iti panagayat ni Bobby ket kasto ni taragsak. Naarakop na kanan iti lips ko manong name sa nainyarasaas. Mabaling umiyanak. Gago. Pag umiyang ka. Agawanak. Correct. Thank you. Nakaragragsak ako na. Ano naman tigil kong daway ag-date kami, manunimi, ag-dinner date kami, o saan ag-lunch date kami, nagarbo. Managregalo pa yung manunimi. Dito pang gusto kong kuwan. Ay ikaw manunimi, nga idi ag-anniversary kami, at makatawan mi manong mabalin. Nganya. Nga nag-celebrate ito nag-hotel. Abay katawa ka. Nakasagana kaming kasarkan ka. Di kasanak pa lang muna. Sa akong tuitad kang ka. Kumay kam tuwart mga sasawan. Gorka, jok pa ready. Sa anak pa nga ready. Kapalabas, tituwapay nga bulan manong. Cora, kasla daman ang problema. Abay nga taakas to siya ka. Kasto nga niya. Nagbalyo mo't manitirik na.
Mas lasang ko ba't nga kayat ni Bobby? Hanya? Ay, Cora, di ka kaskasta. Loko ka. Nabimilas ko man sa mga nakaklon. Inaklon ko ang buta marik na ipatpatid ko. Yabi ko naman, hamon mo ipatpatid kas lang kini Adrian, hindi. Awang kayo, kumusta na Adrian? Kaya doon dyan Saudi. Abi, eda komunikasyon nyo? Da. Nagloko kan. Kahit mo sawan, itulad mo ni Bobby, tinaramit mo kini Adrian, kaya nangarti mabaling ko. Isus, apa nyo tayo, klase mga gayat aya. Ano ngarti mabaling ko, kasi tirik na. Sika di ka pinagayat? Kinapudno na agay ayata. Sino? Madakalinta kang sanga mga baga. Kurin mo gayom ka. Ngem? Ngem sa nakpad nga ararman. Diyay pakarik na ti ayat. Sa bali ka. Wen sa bali ak. Agay ayatak iti lalaki nga saan nga mga ayat kanya. Kita na nga maalam no kasta. Kita mga na, maure kong tumit lang. Sika mo it. Mapalabas lang di makatawan. Agbahaliwan tarignam. Hindi taramitek. Hindi taramitek mo. Pasublin ti dati tarignam. Tapno saan nga nakakaasin ni Bobby. Pasublim. Diyak mapasublin eh. No, diyan mo mapasublin, isi naman eh. Isa naman eh. Sa balik ka nga talaga, Kura. Nakalukloko ka. Kas na nga ron tinaramit ko manon name kas itinaramit ko idi kini Adrian. Bobby? Yes, sweetheart. Mayat kan? Tiyan niya. Ag-check-in da. Sa balik di ba ka? Bahan nga pakakilaatam. Amom, noon at napasamak, hindi kada dya first love ko. Isumot man ang mapasamak ita. Isina na. Igaputa, ako matin balik na kayat kang kababi. I'm sorry. Hanggang umagsangit. Saan ka kumangsangit? Abay, makita mo ka din ang sangit. Baka sangit ka doon, no? Hanggang makita. Awan tang sangit ka lalaki. Kasi makita. Awan ti rumuar na luwak. May magsangsangit ti kawan ka. Minum ka. Sila mapradang ka. Yaman na. Ana, dan, dato hindi mo nga panag-date. Gabutan, santa matang nga kaya na yan. Sa bali ka, Bobby. Imbes nagsangit ka, katawa ka. ni ano, madadahil ta panunot mo. Katawa ka man tan. Ang nga rin hindi kang sangit. Saan ko nga sangitan? Di pa nang isinam kanya. Agyam niya manak. Saan nga yung rumbing ayaten tikas ka. Sayang, di pa matik ko. Impay ko lang kumanti sa bali. Mabalik ko wala, hindi kita regalo ka nga. Nisut ko na. Hindi alaik to tayo ko ka.
Sanin, nalpas ko ng regalo. Sabi nga, kit daw nga isubli. Sinalsod ko lang. Kitang kasaganak ng isubli. Ngayon saan ko ngawatin. Nakaskas daw ka. Nga masaktan, nagkatawa ka. Nanat malalan no, agsangit ha. Nagkatawa klatan na. Sige, tangaro din. Tila may bagat. Sabay kuma, ta di mo to apiten, di mo to met apiten, tikastoy nga raramiden. Kat mas daw man ang adatang kininanang, kaya nagkikakabsat ko. Ano tikit mo sa wan? Kora. Nang insin ako ni Bobby kapata sangkot nga ito. Nagastat tinarabit mo kini Adrian. Wantang. Kat nagsangsangit man na kaslati pa nagsangsangit ito ni Adrian. Nga nagbarbartek, nga orila minduan na disgrasya ako lang. Sa bahay ni Bobby tatang, nagkatkatawa. Wala ni manang, di lang maasya ka na kita lalaki. Kung amat manong nimi, ti borodek bigan ni Julie. Ni John tangkandag na. Kung amat ni John. Manang, di mo ka di amo, at araramidam kita, maaramid tuwad kang ka. Nusulti ko na ni John. Paspasaktam na kita lalaki. Kahit posible, nga mapadasam tumati masaktan. So nga nadan tupay may katlo, sa muntong nga ulitin nga isina. Sige ta, nang sangkuntong nga ulitin. Santol nga siyakti, mangisina at akwada. Kituray mo lang nga siya katisina da, hasta, manang. Kaya mas tama tayo mapasama. Oo, maraming ko. Agananad ka, anak. Agananad ka. Karma is real, ako nada. Tinawagan nak ni LB. O ana, anat marik na ti babaeng mangisinsin na kadagiti boyfriend na nagsak. Katawan problema ko na tayo, sinak nga roden. Sinak at asang kumatang ngayatin. Kasi ka, kung mustamad na tayo, ay ayatim nga sa amat kumangibat patigkan ka. Kit ko nasyat man lata. Sino nga minaya? Secret. Nabalabas lang ti makabulan manon nimi dito'y pagpapaya kay ka sales lady imastig ti gwapo nga lalaki. Wow, gwapo. Hay. Kora? Amo muna? Sa bulag kartek na ganti Kora. No sa sinot kapipindasan ka rin sales lady, dito tayo ito yung department store, iso dahi ti Kora, kunada. Iso ang sikat inasadgak, kapag sikat kapipintasan. Siya kati kapipintasan nga talaga. Iso kunada. Ala, sige. Siyak na ro din, siyak. Thank you. Carlo, tinagan ko. Nagabrasa kami, manong. Nagmayat pa, nagbatmata na ito. Magusto ko kalid na. Dahito yung ngatan. Dahito yung ngatan. Kung kunak tinagan ko. May nakpinansya dito yung balay, manong nemi, kat alisto na nga naalo ko itirik na. Kinoray, datatang kininanang, da June kini Julie, nga kabsat ko, manong nemi, kat magustuhan tayo suna. Naragsak ka no kasasarita. Ken napakumba pa, nadayaw. Talo lang ang bulang na nag-arim kanyak, manong. Inaklon ko.
Baliw manen nga nariknak ti irot ti arakop ken barat ti agek ti maysa nga lalaki manong. Yung sabsabali ni Carlo. Sabsabali. Dito nga tan ti lalaki nga forever amariknak ti ihat ken kuana. Saan lakas kadadrian ken ni Bobby nga makatawon lang. Carlo. Sika ti may katalo nga lalaki di biyag ko. Sika, ket sikan tulakin din. Damo nga date me, manong name me, adda na idasar nga arak. Dato man pala ti lalaki nga, nobyok nga, agorder ti arak. Kung anong saan kami ti arak? No, ada okasyon. Ada nga okasyon ita? Ada. First date tayo ba? Manong name me, tuwa baso kinargaan na. Sana niyawat kanya ti Mesa. Carlo, sorry. Diyak ko inong bayad na. Sweetheart naman. Kasi ka mo pala't kaya na yad kong pumaay. Please. Ano naman minsan lang. Ano no? Ayun, nagpay sa kapalag, please. Amo, nung di kalaya yatin, talagang atsak kaya. Na talagang ipatpatig na kagad saan nakapayon. Magsangit ako. Payon, no? Siya man lang yan. Tapos, pag-asag lata na, sa huwintang ko. Ginulping na ngamin. Ano namin na ito nga arak? Kung alam doon red wine. Brandy. Nagdanom ka na eh. Sige, kapit di ka nagdanom. Naarwa mo ka na eh. Pero mo hindi ka umininom. Amahan ka ba ang okasyon ko na kumin? Bara. Kasta nga nagtiarak na bara. Kaya dadang mga pabara ti bagi. Alam manin. Ano, saanin? Minsan lang ko na. Di mo kayatin? Saanin, minsan lang ko na mo yun. Sige. Saklata ka ro din. Minsan ko napupuutan mano. Inalak ni Butel, kinagaak. Sa ko inom. Mayat maten. Hanak mo na guyakin. Kanak man lang maminsan lang. Inulit ko, mayat gaya. Mayat, kahit ko pa eh. Lala, uy. Mabartag ka. Nana. Mabartag. Mayat. Sweetheart. Di ka makapanganan Apay. Kaya ni. Mabartag ka mate. Mabartag kaya. Manong name nakita ti panang payapay na the waiter. Yes, sir? Pakiwalangin, pakibungon. Nabartag mo na ito kadwakon. Eh, yun, nabartag. Mamu maipastaran di makan. Bugon ng latan. Hiruar mo yan. I-take out mo yan. Sige, sir. Saan ko napupuutan manong name nga sa dinuntayan mi. Basta anda makita kakama at nagidaan. Nagpudot. Gura, gampat naglamis ta erkong. Maray mo naglamis. Pudot. Kabuta na pudot malong. Inikat kong darawate. Nga pati para. Tilangan panti na bati. Nga pudot. Hindi marig nagandamang pandag kanyak manong. Ay. Sino Anong name? Ano dito yung mas masamak? Nagmayat.
Nagmayat. Siga ka ni Carlo. Carlo. Cora. Carlo. Natara minsan, Carlo. Nagmayat. Carlo. Carlo, aray, Carlo. Anong nimi? Kasla mo usawa na ako. Kigtutak. Lamo-lamo ak. Rin na, Carlo. Uy! Agree ka. Uy! Anong naramit mo kanya? Abigas na tilangak. Abigas na tilangak. Ano tinaramit mo kanya? Sweetheart. Sweetheart. Nadana dito ang hotel. Hotel? Ginundawayam, di ba nakabardig ko? Nagamabisid? Nanatual yan eh. Bala ta pag balikan niya na orang ta damat brief ko. Makan lang. Dasol ko na balon ta kanin. Mabisig na. Makan. Carlo, hapi naramid mo dito eh. Gamot ipat-patik ka. Ipat-patik ka. Awan pagdanagan. Hindi ka napaybayan. Ikasar kang laos. Ha? Umakan. Tamangan tan. Umakan. Kapag ta mabisinak, manong naming nangaanag Ito yan, di ba nyo? Diyo. Di uskan. Di usak. Nagtikusak. Hala. Saanan ko na virgin. Ang sakit sa lang ko. Di rumuharak man. Mulutik mamatatualya. Di usak men. Inaala kong tiarawatak. Suot ko manong. Di makadi ko sa manong name ni Carlo. Mabay mo tayo suot mo tarawata mo. Akawitan. Overnight. Day 2 yung short time. Di mo kadigayat nga ulit. Ngadan puot mo. Napuotan mo't kadian, di ba? Carlo ka lang, Carlo. Nagmayat Carlo ko lang. Kahit mo saan ka nagaray, aman tida mo. Tay pidwakon, gay nagmayat. Nakaroon na ita. Ikata matatarawatan mo si Lord. Inikat naman ang name. Tinaibala-bala tuwalya kayong kuha na kit. Hala! Sabay. Takel? Sumod lang ka nakasaksikit eh. Baka kahit mong igaman. Ha? Nakauyo yung tilangan na. Paamom mabenta prusam. Umamo na prusak. Aglalalo ng igamam. Kinisakmul mo. Isakmul. Loko ka. Induranak ka na paidaag manong katning. Sumati si Miblat nga ng anala. Carlo. Uy, Carlo. Carlo, nagmayat, Carlo. Oh, Carlo. Manong name gaputa na kamay mayat. Kan pimigsa kami tanangan kam nga ron. Dita. Na ulit manong name. At pa yung nagitigundaw nga siyak ti rumabaw manong name kat nagmayat. Pero nga sagad na sagad manong name. Kabigatan na manong name. Carlo? Damo na talaga di. Narami ito. Pwede ito talaga duma. Nagitimun una. Naglaing ka. Mabig katawa ka kasta. Lalaling ng daan riyan kay ni Bobby, di ba? Amom? Sino? Amom daan riyan kay ni Bobby?
Kasama pa na ka mo. Gagangin na nagsalsalud-sutak mo ito si gamit. Hindi nagtumaybayan, Carlo, ha? Well, kapag siyak tinalaing, siyak kalalaingan, kada kami nga talo. Hanggang to nga baybayan, magnamnama ka. Manong name ka na yunan na natin. Manen? Sige, ano, di mo kaya? Di ka mailiw? Kada tinauyong, armas ko? Sige, yung saan ta nga overnight, ha? Short time, kaya mo short time na, okay? Talo nga bulan. Upat. 5, 6. Hindi ta. Ulawak. Diyos ko, ano tayo? Ano tayo, mas pasama ka niya. Uy, kura apay. Elmi, ilang man nila ron? Sige, mawik lang. Na. Ano mas pasama ka? Kag masiko kag samatan. Ewan, sa bali makamuk, ita ano sa nga sika. Kapay, ha? Daling ni Carlos sika. Dadilan umuna nga date me. Naala ng kinabirahin mo. Kapay ka na aramid na nga naanhang na aramid di kitidwa. So pa lang kami tinadate ko nga lukas nga date kami kat ada maidasar nga arak. Kahit mo stawan na bartek ka, idi. Bartek ka kidi. Kahit mo date kayo, dala ta arak, nung nagmayat mo. Yung kalkalingan na, hanggang slide damo nga kaslang ko napuputan. Tanong naputak ko ma, pambarak kardog ka mga itad. Kahit gumatang ka na ito pa. Pregnancy test. Tap na mamuam. Una pa pang pa-check up. Pregnancy test man ang may tinalak. Kat positive. Dinawagak nga dagos man ang ni Carlo. Nagriring din at sumbatan. Aging kasi nung batan na. Hello, Carlo? Pasensya kan. At ni Carlo CR. Gabot at ring-ring siya ni Simong Bat. Sino ka? Sila pamilyar ka niya ti boses mo. Pamilyar nga talaga. Naglalaw no. Pabi! Nalaing ka ang patag niya. Abad ta. Nyo. Kailangan nito bar. Damag ang giinom kami. Kapi na naman ni Carlo. First cousin di Greek. Kasitsin mo? Bait nga rin istoryana. At ito yun ni Carlo. Kasin. Hello, Carlo. Cora. Kasinsin mo gayam ni Bobby. Uwan, kasinsin ko. Isa takamok nga kalpasan ni Adrian pit ni Bobby. At anamon ni Bobby nga Adrian ti mo na nga sinugat mo ti puso na. Ano talaga nga rantam? Ranta ka niya. Inayatnak, uno pinaayatnak lang. Ada problema? At inimawag ka. Masiko ka. That's better. Carlo, mabigas na ba nagkatao? Thank you. Anakit mo sa wan? Thank you, tinapututang ka. At napakalagling ipam. At naapit, idinararamid mo. Sige na. Hanak to makuntakin. Bye. Carlo.
Carlo. Ito, dubliak nga tawagan manong na natin dito. Jack metal makundak. Jack metal makundak. Uy, uy, uy. Anak ko. Uy. Ah, LB. Apa anak ko? Positive. Ito na mo ka positive ka ba? Pakita mo kanya. Saan nagsalita kay Ken Carlo? Humuna ako nga gawin. Agander taba ko. Kahit ko nagbubugit kwarto. Kahit ko nagsangit. Kahit ko nagsangit. Nagsangit. Just na narot tinaramin ko manong name makandano na kung dito'y balay. Iti yung nagtisilid ko iti kama. Nagpaklebak na nagsangsangit. Ito yan. Ito yung nasasad ko. Ano na ito yung mapaspasamang itibiyag ko. Apay. Sa ganito ko nanda nga karma. Inranta ni Carlo nga nagpayat kanyak sa nakinundawayan. Itamtama si Kugak. Anong diyak makuntagan ni Suna. Diyak makuntak mo tin Suna. Carlo, ikasarnak. Carlo, ikasarnak. Manong naming. Kabigatan na inimbestigar daw kung natatang na ng ginikapsat ko. Kabagkastat lang. Nagsangsangit ka? Nagsangsangit taktatak na. At itian niya ang kapo. Diyak matan makuntak ni Carlo. Nagkasinsindag ayam ni Bobby. Kaslada na nagtulagan ti amin at numabalasa. Nabali Tahasaan nga sikat ng isina. No, tikat sikat insina dan. Dati ti pagpagkaking kay di manang makarma ka. Hula ni manang. Nga bali. Ureta okay ka man. Anong okay kat masikugan. Ana! Pasigog ka! Kung nga makontak tayo manong nemi ni Carlo. Saan kung may konserto pa tagtrabaho ano. So nga saan nakasimsimbre. Tinawagak ni LB. LB, anak ko ng boss. Kahit no saan ka pa nga sumrakin to Lunes, mga alad ng kasukat mo. Api nga min, di ka sumrak. Kasi namnamayin kong hardmat na may concentrate ko. Nagtrabaho, kahit sangit ak lang ang sangit. Nakarakaro. Kasi tabi na tinapas pasama kidikin ni Adrian. Awan sarda iti pa nagparbartek na, naminduwapi nga na disgrasya. Ni Bobby ngay. Nagkasinsinda Bobby kini Carlo. Nagtulagan dati amin. Dati ko nada. Noan niya timpahay mo, itipadang nga tao, apitan mo. Noan da pinagsangsangit mo, agsangsangit ka matita. Nakanakaro pa, nga ba nasikugan na ka. Aga nakabalasang. Awan ti sabali nga ramidem, no di pakawan ka, kumpesar ka, pakawan ka kini Apo Diyos. Kita, ano sa ma, taganak abalasang ng arod. Gusto dahil tati supapak, apit, isot na apit mo, kadag iti mulam nga, pamasakit, iti padam na tao. Nagsubliak matlayan nga nagtrabaho manong. Aging gangi di talaga nga madlawan ti tiyan ko. Nagpakada ako ng nagbakasyon.
Tapos gasta, dito iktatan balay, sakla rumarong pa nagpa-check up, dito akong balay ng mga uray, iti kaaldawan, puno anyaman nga oras, nga panagimpas ngay ko. Kadatatang kininanang manunim, dirak pagpagunya, ore digri kapsat ko. Anak ti mabaling ko, ang basol ko dito ti kasat ko. Sa malat nga rarami ti bukod ko kasat. Apin ko makapakabasulak no sangkaw nga ipatpatid. Nagbaliw magtirik na. Huh? Nombok na kuma. Kinon ko nak itinakim ko manunim. Aging gangin pas ngay kundi may sa nga babae. Ano kahit mo ipanagan tanak mo? Baka kahit mo panaganan ti karma. Karma. Sudata ti apit itimulam. Karma. Kaya mo nagan. Baka mo kayo nang tan na kayo ti panagan. Isikamod lang Sige. Karma. Wano karma. Karmanita. Carmelita no Carmelita. Sige. Carmelita. Ti apelyido tayo ati panyuman lang. Jak mamati nga sublyanan anak ni Carlo. Sige. Nagiging naming imawag ni LB. Kora. Nagbakasyon na ni Adrian. Kadi. Kitang kadla niya. Talong na taon na dyan. Nagpaparty. Umatandar ta. Tinakot awisan. Kahit nakapahingatan ni Adrian. LB, agkatawa ka. Kahit mo sawan. No, pasyaran na ka, kunan na sinubyanan kayo, kahit mo. Kayat ko Tapos nalikas na kita doon to mapuutan ti anak ko nga ama. Sorry, friend. Ngam sakbay nga nagbakasyon, andan na kinawatan mi. Ana? Isot ibagbagak ka, nga ada ayatek, nga saan ang mga ayat kanyak. Ngamitan, ayatin na ko ni Adrian. Ta kayo? Kat siyempre, no kayat nanto kas pagarik nga ikasar na kon, di ata kam ito nag-asawa. Nakita mo nagpindas di ay patakder na nga balayda. Hindi balayda di agit gawanin. Nang patakder sa Bali. Nadlaw mo na tang katas ng Saudi. Sa diya tumutin at balay mi. Namukla ko ma. Yan, namukla ko ma. Ang bali napintas mo ni Karma. Yung pas ngayon. Umay ka? Saanin? Si Kalatan. King congratulations kada kayo. Pakamong nga to kas pagaring nga ta, kaya't ikasar, sakbay nga subli kasi jay. Taapin ka. Tiawisan ka. Di mo kaya't nga si Katiya, what? Maid of honor ko. Saan? Kayat. Abi di mo kaya't. Katsikat best friend ko. Nangatog ko ng tao. May dating girlfriend na isumatibid. Honor ko na na. Hindi kayat mo, baka no, alawisak man ni Carlo, isot ti best man. At kami nagkisyon ni Carlo? Hindi. Ket. Bagman. Kita mo kontak. Dahil mo mang ganyan to naka-block ka. I'm black. Pangasin man. Friend. Handa ka mabaling ikasar ni Carlo. Kapay, si asawa.
Sa kasawa na. Uy, so, saan nga lang nagadaan natin. Inimbester mo malang ang baga. Inamong ko mga kinatao na sakbay nga. Kuha. So nga, ore kahit nakumita nga, yung bata di, pagribag na rin ka, nata si asawa nga. Taksangga sa takatao. Nasagmit lahat ta kinaramin. Amom to naman minsan. Doon to may dumteng ang lalaki ti biyag ko ah. Andala ta, basta sanggag pili-pili, kensa mo isin China. Naging ka manong name nga nagdinamag nga kasaran da Adrian kini LB. O, di ka matandar. Dinamag ni nanang. Sana na. Namamay ko na ni LB nga siya kumati. Maid of honor na. Ay, nagpindas ti biyag da. Dakil di balay ni Adrian. Pitas kayang trabaho ni Diyos Saudi. Kapag tilaing na, nagbaling supervisor. Basta, magbanta mo yun. Kita mo ti damag, kita guwaras man. Takam to akin, tatang mo tumatandar, na imbitaran kami man. Dendeng na tang aldaw manon nemi. Panagkalay sa digit ito ah. Diyak naman nag-ubray tila itang aldaw ano. Cellphone ko di gamak. Naging gangan na. Live. Ni LB. Cellphone ni LB. May lalay di kasarda. Diyak kayo, mapan ko nakit. Mabibuyak ba't? Diyak kayo nabuyain. Manong name naging ka ngakalpasan ti makabulan ti mawag manin ni LB kanya. Mabaling nga ti LB nga saan akong nga tawagan. Hana? Di ba best friend ta? Sila amin masaksak na anak eh. Nagtultulo na pa nakasakit ko siya. Nakapampaot pa nagsagabak. Kahit adumot kami iti pinagsangit mo. Doon nga lalaki. Tawagan ka at kumustahin ka. Kanya, ang ipadamag at magken ka. Sanin. Kahit ko timang lipat. Gusto nga na mabalin. Saan ka nung tumutawag? Tanong tumawag ka. Ngamuk nga siya ng LB, ang asawa ni Adrian. Sige. No, punasin pa, hindi pa naggayam na kita o maramid ko. Kumadre. Kumadre ko na kada. Inanak ko't bunyag dat anak mo. Oren ka na gito ay manong naming agtawan na kon iti 30. Awam pa ti sabali pa nga lalaki nga dimteng iti biyag ko. Na anak pa yan ni June nga nag-asawa manong. Kahit sumarsarong tumutin. Tiburdek mi nga ni Julie. Alat planom ti biyag mo malasang ko. Lang, awamatin ti lalaking umasdag kanya. Kaya po mo dat istoryam. Agbaon tarik nam isinamon ti lalaki. Narigat nga ayatin ti kasken ka. Agayat ka, pagana mo ta, agbaliwak ta, riknam. So ano sama? Os pagarigan ta, dan tumit lang lalaki nga nakari para ken ka. Sapay kumata, saan tun nga naladaw ti ani. Manong nimi, agur urayak ti lalaki. E maun ti mauray ko, so naging kana ita, itatawan ko nga 32, balasa nga pailaing nga ina. Ito nga ro, ti pagkasarita ak manong, in buray ko dato yung pagkasarita ak, iti na ito nga programa, barbaring no, san no atuladan ti pusok, nga agayat, tunukang at agbaaw. Nga marot mabaling ko, kat kastamot tirik na. Ito yung ratagyaman nga pagaya mo, Cora. Thank you, Cora. Thank you. At kadagita nagbuya.